Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Ang sabi ng Ginoo, di nanda kayong bayong puso at ibili keke kayo ing bayong espiritu at gawanda kayong mapaminto karing kanakong tuntunan. Makiramdam, magyabe at maglakbe king miyayaliwan tema, kwento, awos at galon ng banal espiritu, ketikin programa, metanoia, metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Mayap banging Diyos po kay kayuhan. A spirit-filled moment to everyone. Ini po'y Brother Romel Lorenzo at makayantabi kayo po rin kiniking DWBL 91.9 Bright FM ing radio station ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po king metong na naman pong episode ng kay katamong programa ng Archdiocese and Catholic Charismatic Renewal o Pampanga ing Metanoia, Metinuia. Bayong puso, bayong espiritu. Abayan nyo kami po king metong oras sa kwentuhan patungkol karing mayayalwang pigagap at kayawsan da rin kapatad tamong charismatic. Ayan, Maya Pabengi po. Reni pong kaya katang kayabi, kaya ni pong king studio. At my co-host, Sister Carmela. Ayan, from Candelaria, Macabebe. Say hi po. Di po natin siya makakasama ngayon dahil po umuulan at medyo alam nyo naman po sa Macabebe, makababad. Ayan, medyo ano po yung tubig sa kanilang labi. Bakit po na si Sir Carmela? Mapagpari po sa inyong lahat. Maraming salamat sa oras na ito, sa bigay at biyayang Lord. Tayo po yung nagsama-sama ngayon. Po ang inyong kapatid, Sister Carmela. At sa lahat po ng mga makikinig at kapatid dyan sa studio, pagpalang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po at kayo po ay naging available ngayong oras na ito bagamat ang panahon ay hindi maganda, no po, maulan at ganun pa man. Salamat sa biyaya ng Lord, tayo po ay magsama-sama sa loob ng iisang oras. Glory to God. Thank you, Sister Carmela. At sa oras na ito sa ating studio booth, no po, kasama po natin ang ating mga kapatid. Ito po, the Flower Couple and Blessed Couple from El Shaddai Community, PFCC 19 Pampanga, Brother Sandy Kailao at Sister Meli Kailao. Welcome po. Batiin muna po kayo ngayong gabi. Sige po, ladies first. Batiin nyo muna po yung mga tagapakinig po natin, Sir Meli. Good evening po sa inyong lahat dito sa buong Pampanga na nakikinig sa Bright 91.9. Ayan, Bright FM. Okay. Ayan po, susunod po ang kanyang kabiyak ng puso, Brother Sandy, o madalas tawag po natin is Brother Domeng Kailao. Malamig at pinagpalang gabi po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon para po sa talakayan po patungkol sa buhay spiritual Microphone, bro. sa charismatic movement ng ating Archdiocese of San Fernando, Pampanga.
Ayan. At syempre, suki na po natin dito. Ayan si Brother Roque. No po, lagi po natin nakakasama din bilang guest. No po, bagamat po yung ating isang guest, hindi po siya nakarating po ngayon. Pero eto po, lagi nating kaalilig kasama si Brother Roque Abelino. Bati muna po kayo, Brother Roque. Mabiyayang gabi po sa lahat ng nakikinig sa Bright FM 91.9 na kung saan nandito tayo ngayon upang pagsalusaluhan natin ang salita ng Diyos na Praise napakabuti. Kaya sabi nga ni Brother Doming, kahit na maulan, pero hindi hadlang yon para ang programang ito ay hindi mapakinggan sa himpapawid. At magandang gabi, Brother Roque po. Ayan. Medyo sabi po ni Brother Doming na malamig eh. Nga lang pala bro, nakatutok yung air. Medyo kontitis lang. Ayusin na lang po natin mamaya. Okay. Kung mayroon po kayong gustong itanong o gustong ipaabot, maaari po kayong mag-message o mag-send ng mensahe sa ating iba't ibang platform. Ating pong basahin. Ito po ang ating mga text line number. From Globe is 0915 954-1303. At sa ating smart naman po ay 0918-351-8282. Sa ating Sun, 0942-357-4268. At sa ating YouTube channel, maaari po kayong mag-subscribe at manood sa ating YouTube channel, ang ASF Radio Station 91.9 FM at www.youtube.com/c/ASF Radio Station 91.9 FM. At sa ating pong Facebook page, ang ating pong Facebook page ay from Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radio. Sa ating Twitter account, DWVL 91.9 Bright FM, username that's @radio_ASF. Sa atin naman pong Instagram account, ang ating pong DWBL 91.9 Bright FM, username @ASF Radios. At ngayon po, para formal nating umpisahan ang ating programa, sama-sama po muna tayong magdasal at tayo po ay pangungunahan ng ating kapatid, Brother Roque Abelino. Muli magandang gabi po, tayo manalangin upang samahan tayo ni Lord sa programang ito. Tingin natin ang patnubay ng banal na Espiritu Santo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat sa patuloy mong pag-iingat sa bawat isa sa amin. Lalo na ang programang ito, Panginoon, na patuloy mo, Lord, sinasamahan ng lahat ng tumatangkilik o na nakikinig sa himpilan na ito na Panginoon ng Bright FM, Panginoon, 91.9. Kaya Lord, sa oras ito, Amang banal na makapangyarihan sa lahat, hinihingi namin, Lord, ang iyong patnubay at gabay. Samahan mo kami sa programang ito, sa gabing ito, Panginoon, upang ang lahat ng aming talakayin na iyong salita at ganoon din, Lord, ang mga ipahayag, Lord, na mga buhay na patotoo ay amin, Lord, ihayag sa gabing ito upang ang mga salita ng aming pagsalusaluhan ngayong gabi, Panginoon, magbigay ito ng kalakasan sa lahat ng nakikinig sa himpilang ito at sa mga nanonood sa FB Live o sa YouTube, Panginoon. At sa mga nanghihina, magbigay din ito ng kalakasan, Amen. Panginoon, pagpapala sa mga nangangailangan. Kaya sa oras ito, Panginoon, patuloy mong samahan, ihanda ang puso ng bawat isa sa amin. Samahan mo kami, Panginoon, upang maihayag namin, Lord, ang iyong kabutihan na patuloy mo, Lord, ipinaparana sa bawat isa sa amin. Upang ito, Lord, ay magbigay ng inspirasyon, kalakasan sa lahat na makikinig sa himpilang nito. Kaya, Lord, sa oras na ito, sa iyo namin ipagkatiwala ang lahat ng ang oras na ito, sapagkat, Lord, naniniwala kami na kapag sa iyo namin ipinagkatiwala ang lahat ng bagay, nakatitiyak kami, Lord, na ang programang ito ngayong gabi, Panginoon, ay magiging pagpapala sa lahat na nakikinig. Ito ang aming samudalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Ayan, at sa oras na ito, ating muna pong balikan. Maraming salamat, Brother Roque, sa inyo pong napakagandang panalangin at nakaka-bless po na panalangin at gabay ng ating Panginoon, no po, sa ating pong opening prayer.
At recap lang po muna natin last July 5 sa ating pong programa na nakasama po nung araw na yon ang ating pong minamahal na Assistant Spiritual Director. Lagi pong nandyan, bagamat physically hindi man po natin talaga nakakasama, pero hindi po siya bumibitiw tuwing po may programa ng ating first Sunday dito po sa ating Metanoia, Bayong Puso, Bayong Espiritu dito po sa ating pong programa sa radio. Reverend Father John Paul Cabrera, nakakasama po natin yan, no po. Lagi si Father, yan po. At ganun din, si Brother Noel Sibalde, isa sa ating pong masipag na manggagawa sa ubasan po ng ating Panginoon at bilang coordinator o lay coordinator po ng Catholic Charismatic Renewal of Pampanga. Also, yung masipag na manggagawa din ng ating ubasan na nakasama po, no, ating kapatid from Makati na taga Makabebe rin, Brother Francis Yanga. Yun po yung ating mga nakasama po last program ng July 5 at ganun din na kanilang tinalakay regarding sa Sunday Gospel at syempre yung usapan na paano tayo pinagpapala bilang isang tinawag ng ating Panginoon, no po. At nawa sa oras pong ito, makisalo po kayo sa aming talakayan. Maya-maya po, no, pag-usapan po natin patungkol sa ating pong Sunday Gospel. Kung nakapagsimba na po kayo, no po, yandahin niyo po ang inyong mga sarili para mamaya-maya lang ay makasama po. Kung nandyan po kahit nanonood sa Facebook Live, lalo na, no po, mababasa natin later yung inyong mga comment. Pwede na po kayong mag-comment. Kung meron po kayong naisipag-pray, pwede po natin yun isali sa panalangin. Ayan po, at sa oras na ito, tayo po ay mag-break muna at pakinggan ng ilang paalala. Huwag kayong aalis at maglipat ng istasyon dahil magbabalik ang ating programang Metanoia, Bayong Puso, Bayong Espiritu. Isa sa mga kilalang titulo ng Mahal na Birheng Maria ang ginugunita natin tuwing July 16. Ito ay ang Mahal na Birhen ng Bundok ng Carmelo o mas kilala natin sa Ingles bilang Our Lady of Mount Carmel. Sa Biblia, mababasa natin ang tungkol sa kagandahan ng Bundok ng Carmelo sa Galilea, kung saan ipinagtanggol ni Propeta Elias ang pananampalataya ng Israel sa buhay na Diyos. Sa lugar ding yon, sa simula ng ika-13 siglo, nagsimulang nakilala ang Mahal na Birhen ng Bundok ng Carmelo, kung saan nagsimula rin ang Order of Carmelites
na kilala natin hanggang sa ngayon. Kaya nga naman sa paggunita natin sa Our Lady of Mount Carmel sa July 16, hilingin natin ang tulong ng mahal na Birhen, lalong-lalo na sa mga pinagdadaanan nating pagsubok sa panahong ito. Kaisa ninyong gumugunita sa Our Lady of Mount Carmel, ang radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At mula po dito sa Carmelite Monastery sa lungsod ng Angeles, Pampanga, binabati po kayo ng mga mongha ng isang masayang kapistahan ng Our Lady of Mount Carmel. Nagbabalik po ang ating programang Metanoia, Metinuia, at sa bahagi pong ito ng ating programa, ating pong tutunghayan ngayon ang refleksyon at pagbabahagi ng ating pong Sunday Gospel na ating pong napakinggan sa ngayon pong linggong ito. No po, mula inango po sa Ebanghelyo po ni San Mateo, Kabanata 13, talata 1 hanggang 23. Pero ating muna pong babasahin ang bahagi po ng verse 1 up to verse 9. Ito po ang ating pong mababasa. Ang talinhaga tungkol sa mag-aasik. Noon ding araw na iyon, si Jesus ay lumabas ng bahay at naupo sa tabi ng lawa. Pinagkalimpunan siya ng makapal na tao, kaya't sumakay siya sa isang bangka at doon naupo. Nasa dalampasigan naman ang mga tao at nagturo siya ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinhaga. May isang magsasakang lumabas upang magasik. Sa kanyang pag-aasik ay may binhing nalaglag sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May binhi namang nalaglag sa kabatuan. Sapagkat manipis lang ang lupa roon, sumibol agad ang bining iyon. Ngunit nang mapabilad sa matinding sikat ng araw ay natuyo. Palibas ay walang gaanong ugat. May binhi namang nalaglag sa dawagan, lumago ang mga dawag at ininis ang mga iyon. Ngunit may binhing nalaglag sa mabuting lupa at naguhay, may tig 100, may tig 60 at may tig 30 buti lang bawat tuhay. Ang may pandinig ay makinig. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Puri ka namin, Panginoon. Ayan. Napakabuti po ng Diyos at minsan pa si Sir Carmela po sa ating pong pagbabahagi at nakasama po natin ang ating mga kapatid na narito sa radio booth po. Napakaganda po ng ating gospel. Bagamat kinatlang po natin yung pagbasa, medyo mababa po ang kapahayagan ng Panginoon kung saan ay napakinggan po natin patungkol po sa bahagi ng kapahayagan ng ating Panginoon at pagpapahayag ng matatalinhagang salita para po sa atin. Pero ang pinakatema po natin dito o ang ating pong kapahayagan ay ang talinhaga ng mag-aasik at ang 4 na klase ng puso na meron tayo sa pinahayag doon po sa ating gospel. Kung babasahin pa po natin ito sa bandang huling bahagi, dito po binibigyan kahulugan ng Panginoon yung mga ano pong ito, yung kapahayagan po doon po sa talinhaga. No po? At sa oras na ito, patungkol po sa ating gospel, ano po kaya yung pangunawa natin dito? Nang sabi dito, may mag-aasik na nagasik ng binhi na ulog sa 4 na uri ng lupa. Ito ay sa tabi ng daan, mabatong lupa, sa gitna ng mga dawag, at ang matabang lupa. No po, ano po kayang naisipahayag yan? Kung titignan po natin dito po sa bahagi na kung saan ay pinapahayag ng Panginoon, na sa bahagi na ito na ipinahayag niya yung paliwanag po na naisiparating ng Panginoon sa atin. Sabi dito, pakinggan nga ninyo ang kahulugan, ang talinhaga tungkol sa mag-aasik, ang mga nakikinig ng salita tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit hindi nakakaunawa. Ito yung katulad ng mga binhing nasik sa tabi ng daan. Dumating ang masama at inagaw ang nasik sa kanilang puso. Nilalarawan naman ng binhing nasik sa kabatuan ang nakikinig ng salita na masayang tumatanggap nito kaagad, ngunit hindi ito tumitimo sa puso nila, kaya't hindi sila nananatili. Pagdating ng mga kapigatihan o pag-uusig dahil sa salita, agad silang nanlalamig. Nilalarawan naman ng nasik sa dawagan ang nakikinig ng salita, ngunit
naging abala sa mga bagay ukos sa mundong ito at ang naging maibigin sa mga kayamanang anupat ang salitay na walan ng puwang sa kanilang puso kaya't hindi nakapamunga at inilalarawan ng nasik sa matabang lupa ang mga nakikinig ng salita ay nakakaunawa nito, sila'y namumunga tig 100, tig 60 at may tig 30. Yun po yung kahulugan na ating pong nabasa kung dudugtong pa po natin no po sa bandang uling bahagi. Pero ano po ba kaya ang naisipoint po ng Panginoon, mga kapatid na nakasama ko po dito ngayon, nakakapwa ko preacher po ng El Shaddai at lahat po na nakikinig pwede po kayong mahibahagi. No po, bakit po kaya ginagamit ng Panginoon para sa palagay po natin yung matalinhagang salita na itinuturo sa atin ng Panginoon? Bakit kaya matalinhaga po yung ipinapakita ng Diyos sa atin? At ano po yung nais nyo pong ibahagi patungkol po sa Sunday Gospel doon sa kapahayagan na doon sa bandang huli yung paliwanag ng ating Panginoon? Ano po kaya ang reflection po natin dito? Sige, pangungunahan na muna natin yung aking katabi, Sir Carmela. No po, si Brother Roque. No po, nakasama po natin sa studio. Sige po, si Brother Roque. Sa ating ebanghelyo na binasa ngayon, yung sabi nga ang tungkol sa talinhaga ng mga hasik na kung saan walang ibang tinutukoy dito na magsasaka na naghasik ng bini ay walang iba ang ating Panginoong Hesus. At ang bining kanyang inihasik ay ang salita ng Diyos na kung saan ang mga lupa na may 4 na klase ng lupa na nahasikan, yung sa daan, sa mabato, sa kabatuhan, sa sa dawagan at sa mabuting lupa. Ito yung ating mga puso na kung saan ang salita ng Diyos inihasik niya sa lahat ng tao mabuti at masama. Depende sa tumanggap kung ito ay tanggapin, sabi nga kasi mahal ng Diyos ang lahat ng tao. Lahat ng ginagawa ng Panginoon kung pwede lang paghasikan ang lahat ng klase ng puso ay mahasikan sapagkat ang nais ng Panginoon, isa man sa kanyang nilikha na kanyang kawangis kalarawan ay hindi mapahamak. Kaya ginagawa ng Panginoon ang lahat ng paraan para ang salita niya ay maitanim sa puso ng bawat taong nakikinig at tumatanggap nito. Kapag tinanggap natin ang salita ng Diyos at inuunawa, hindi tayo matulad doon sa mga taong sabi nga ng mga kapatid na nakikinig ngunit hindi naunawaan. Sapagkat kung hindi natin pakikinggan ang ating napapakinggan o naririnig na salita ng Diyos, hindi natin ito inuunawa o unawain ng mabuti. Iyon ang sinasabi na pagdating ng araw ay kukunin sa atin. Parang sabi nga mga kapatid na kapag ang salita ng Diyos na itanim sa atin ay hindi natin pinapahalagahan, ay matutulad lang siya sa binhing napunta sa daan na kung saan, sabi nga, dumating ang mga ibon at tinuka. Ang kahulugan naman sa binasa ni Brother Romel sa verse 19, na kung saan ang salita ng Diyos na kapag hindi natin ito inuunawa at pinapahalagan sa ating buhay, darating ang masama at kukunin ito. Kaya napakahalaga sa atin na ang bawat salitang ating napapakinggan o narinig ay dapat unawain natin. At hindi naman si Lord nagkukulang sa pagtuturo at pagkakita sa atin ng tama nating gawin. Kung hindi natin nanawaan ng mga bagay tungkol sa kanyang mga salita, mayroon naman siyang cellphone number sa Jeremiah chapter 33 verse 3. Kapag tumawag ka sa akin, agad naman kitang sasagutin at ipaunawa ko ang mga lihim na hindi mo pa naunawaan. Kaya napakabuti ang Diyos. Kaya ang mahalaga lang na tanggapin natin, unawain natin at para hindi tayo matulad doon sa mga taong hindi nakaunawa sa salita ng Diyos, mga kapatid. Kaya yung sabi yung hindi naman
sabi nga hindi naman tumitimo yung salita ng Diyos kapag natanim sa ating puso, dapat ito ay tumimo sa ating mga puso. Kasi kung nakikinig tayo at hindi tumitimo, parang wala lang ang ating napapakinggan. Parang pagdating ng araw, yung salita na ay lumalabas lang sa ating kabilang tainga. Kaya kailangan ang salita ng Diyos ay tumimo sa ating puso. Ibig sabihin, isabuhay natin ito. Kapag sinabuhay natin ang salita ng Diyos, ito ay tutubo at lalago at mamunga ng pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, kahinahunan, kabutihan, at pagpipigil sa ating mga sarili upang magawa nating Fruit of the Holy sundin Spirit. ang kalooban ng Panginoon. Si Buddy Doming naman magdagdag Ayan, ng sige, ibang- dugtong na yan. Bagamat na ano po ako kanina, may nagtanong po bigla, ano daw yung CP number ni Jesus? May nabanggit ka eh. Jeremiah. chapter Jeremiah. 33, verse 3. Jeremiah, ano po? Jeremias. O, ano pong number? 33, 33, verse verse 3. Pakiulit po ang mensahe na yan. Ano po nakasulat? Kung tatawag ka sa akin, agad naman kitang sasagutin. At Yun. ipunawa ko sa iyo ang mga lihim na hindi mo pa naunawaan. Ayan. When you hear the word lihim, no po kasi maraming mga salita, mahiwaga po kaya matalinhaga. No po, hindi natin yan naunawahan. Pero yung mga lihim ng salita ng Diyos, ipinapahayag po yan sa mga taong may puso na handang tumanggap ng kanyang mga salita. Dahil ito po ay ging bahagi ng ating buhay pananampalataya at walang salita ang Diyos na binibigay sa atin. No po, tatakpan po natin sa ating isipan. Yun lang, 3-digit lang po, no? 333. Jeremiah 33 verse 3. Ayan po, yung pong cellphone number ng ating Panginoon. Eh baka narinig niyo po yung number na yan kung saan niyo po dadalhin, ha? Paalala po. Ayan, sige. Para dugtong po natin yung sharing po, dugtungan po natin ang sharing po ng ating kapatid na Brother Roque. Pakinggan naman po natin yung ating pong kapatid dito, yung ating mga blessed couple na nakasama. Sige, panguna po ni Brother Domeng. Muli po isang pinagpalang gabi at mapapansin po natin na ang ating mga gospel ay patungkol po sa parabol. Parabola. Mhm. Sapagkat nais po ng Diyos na hindi masayang ang kanyang salita. Bro, microphone bro. Lapit mo Kung konti. tayo po ay interesado sa kanyang mabuting balita kahit ito'y talinaga, ito po yung ating sasaliksikin at unawain. Kaya sa gospel po ng ating tinutungayan ngayon, sa gabing ito, mayroon pong 4 na klase ng puso talaga ang bawat isa na tumatanggap ng salita ng Diyos. At talagang ang Diyos po pala talaga ay generous kasi lahat ng klase ng puso ay kanyang inaasikan ng bini ng mabuting balita sapagkat ayaw po niya talaga na ang bawat isa ay mapahamak sapagkat kalooban ng Diyos na lahat tayo ay maligtas. Kaya kalooban niya tayo po ipagkalooban ng bini ng mabuting balita. Pero depende po sa pusong tumatanggap. Amen. Kasi may 4 na klase po ng puso, yung naasikan sa tabi ng daan, sa batuhan, sa dawagan. At ang nais ng Diyos na maging puso natin yung matabang lupa. Kasi yung matabang lupa, ito po yung tumatanggap ng mabuting balita at namumunga ng sagana. So, paano po natin gagawing matabang lupa ang ating puso? Muna kasi ang nagpapatigas ng puso ng tao, yung mga bagay na gawa ng kalaban. Ito po yung galit, sama ng loob, inanakit at tinggit. Kaya may mga pusong bato. Yun, pusong bato. Na kahit asikan mo ng asikan ng mabuting balita, Di tumatanggap. hindi tatanggap. Yun. Kasi matigas ang puso. May kapatid pa yan eh. May pinsan pa yan. Ayan. Yung pusong mamon. Ayun. Bato na, mamun pa. Hindi mo lang mapansin. Naghihinalakit. Yun, sensitive. Sensitive. Kaya Yun. ang nais ng Diyos, matabang puso, matabang lupa, mabuting puso ang maging puso natin para tatanggap ng mabuting balita at tayo po magiging daan sa ikalalago ng ating buhay pananampalataya at maging daan tayo sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng kaligtasan. Ayan, napakagandang mensahe po, no? Nawa patuloy po nating nararanasan. Ngayon po na ipapahayag po sa atin. Ito po yung lihim, no po, na sinasabi na tinatago sa mga taong matatalino na kung saan ayaw tumanggap
No, ito yung mga pusong matigas na puso o matigas na damdamin na ayaw makinig at sumunod sa kalooban ng Diyos. Pakinggan naman po natin the All the Roses Among the Thorns, ang ating kapatid. Ayan, also Sister Mela. Ito po sa radio po, Sister Carmela naman sa Zoom. Sige, Sister Mela, ano pong nais nyo pong i-share regarding po sa ating Sunday Gospel? Sa aking maiksing pangunawa, dahil hindi naman po ako preacher, Yeah, ay lang. ayon lamang po sa aking pagkakaintindi sa gospel, sana po lahat tayo po nakikinig naman sa mabuting balita. Sana yung mga nakapapakinggan natin na ipinapahayag ng ating mga lingkod, nawa po isabuhay po natin to. At kung maaari nga po, linisin natin ang ating puso sa mga sama ng loob, inggit, at mga galit na itinatanim natin sa ating mga puso. Sana po lahat tayo happy lang. Hindi tayo dapat tatanim ng mga sama ng loob, lalo't-lalo na po tayo mga Kristiyano na dapat pinapalaya na natin ang puso natin sa mga ganong bagay. Kaya lalo tayo na naturingan na mga lingkod ng Diyos, sana po lagi lang po tayong mapagpatawad at walang mga hinanakit na kinikimkim sa ating mga kalooban. Yun lamang po at maraming salamat. Yung sa ating kapatid naman is reflection na po na naisipahayag sa atin o ito na po yung bagay na dapat nating gawin po na wag tayong magkimkim ng galit. Is normal lang ba na magalit? Yes, Maari. Normal lang. Wag lang. Pero wag tayong mamatay sa galit. Yes, tama po. Alam nyo, mahal ang gamot ngayon. Amen. Mahal ang maintenance, no? Pawiin Wag mong sabihin na Tsaka yung stress. yes, po. Nakakapangit yung galit. Yes, po. Sa buhay pananampalataya natin, yan naman ang sikreto. Kung hahanapin nyo po, hindi yung mga pinapahid kung ano-ano tinitake natin. No? Isang bagay na pinakamalaga ang magkaroon ka ng kapayapaan sa Yes, puso amen. at handang tanggapin ang mensaheng nagbibigay buhay at pag-asa. Yun po ang ating co-host naman. Anong may babagi mo, Sister Mela? Ayan, sige po, share po kayo ng ating pong reflection. And glory to God, napaganda po ng mga nabanggit ng ating mga preacher at syempre ang ating leading lady ngayon na nasagot na Sir Mel. Maraming salamat. Ay sa ating panggawa naman sa ating gospel itong words ako or tatlong puna na pinaglagay kanina pa. Unang-una doon ang binhi na tinupan ibunan po. Tayo ay yung mga bigyan Lord sa lahat at isa naman din tayo talaga na binhi na pinalooban ng Panginoon. Tayo ipaalim tulad na ating sarili na isang binhi sa panahunan ngayon po. At sa unang naiintindihan ko ay yung timpanang ibon ang binhi. Kung na ating kong pagninilayan po na unang tayo magpatoka sa puso. Ang sourcing nasa paligid lamang at yan ay kailangan natin iwasan po na gamat tayo ay ibang experience. Sir Carmela, excuse me, Sister Carmela. Sir Carmela, excuse lang po. Medyo lang po siguro yung connection. Medyo nagchachappy po siya. Kaya medyo pa-clear na lang po siguro muna na Okay, balikan kita Sir Carmela na puputol-putol lang. Ha, sige po. Siguro pa-reset na lang po ulit muna and then back po kayo. Okay, kasi sayang po yung sharing para mas igit po nating maunawahan, no? Yung dating po ng anyang signal kaya actually nasa po sila gitna po ng halos tubigan kaya medyo mina po yung signal. Balikan po natin Sir Carmela maya-maya po, no? At alam ko po sa oras na ito may mga pagkakataon na ganitong sitwasyon but still alam natin na naihahayag din po sa damdamin ng ating kapatid yung mensaheng ito. Okay, at sa bahaging ito nais pong ipahayag ng Panginoon sa atin po yung magandang mensahe na to na kung saan ay pinakikita ang kagandaang loob po ng kanyang mga salita na ipinapahayag po sa atin at nais pong ipakita sa atin yung mga apat na uri ng puso na ipinahayag ng ating kapatid na kung saan ay naisipahayag sa atin yung mga kapahayagang ito
na tumutulong na yung puso natin, nalagahan natin, lalo na sa araw-araw nating buhay. No po, kung sa mundo ay galing ka sa doktor, Brother Roque, lagi nang sinasabi ng doktor, ingatan mo puso mo. Kaya sa spiritual din po, gano'n ang naisip parating po sa atin. Okay, sige po. Sister Carmela, pwede mo nang ituloy. Hello po. Sige, pakiano po. Ayan, naririnig niyo po ako. Ayan, okay na. Ilapit mo pala ng Okay. konti para malinaw. Sumasabay po kasi ang lakas ng ulan, kaya po nawawala ako ng signal. Ulan. Siya na po. Okay na, Sobrang- clear? Sige po, continue nyo na po muna, Sir Carmela. Kahit na, ano. Ayan, very good. Ayan, sa biyaya ng ano po, tatlo po ang aking napagnilayan. Ang unang-una po ay, ito yung tinuka. Tinuka ng ibon ang binhi, ano po. Tayo po ngayon sa kasalukuyan ay isang binhi ng Panginoon. At alam naman po natin, bilang isang lingkod ay tayo din po ay nasik ng mga binhi sa iba, ano po. Wag nawa natin na ang binhi ay matuka ng ibang bagay o ng ibang tukso. Ayun ang wag pakaingatan natin yung pinagkalooban tayo ng Panginoon ng binhi na napakabunga. Ano po. At sa pangalawa naman po, kung iyon naman pa ay pagkakanga natin at huwag ayang matuka, ano po, tayo naman po ay huwag din ayahan natin tuyo. Ang pinagkalooban sa atin ng Panginoon. Yun nga humangin lang, ito'y natumba, natuyo, ang pangalawang butil, ano po, na itinim. Sa ating mga puso ngayon, wag po natin ayahan na maging matuyo. At maging tuyo, ang sabi na pinking Kapampangan, tayo paboren lalangi. Nepo, ing kekatamong butil. Para magpatuloy pa rin yung katamong biya kasalpantayan. At yung pangatlo po, nabubuhay, no? Sa pamumuhay natin ngayon, ayahan natin na mamunga po tayo. At hindi lang sa 100, 200, o ilan mang pong daan ito, patuloy po tayo na manahan sa salita ng Diyos upang sa ganon ang pamumuhay natin na ayon sa kalooban ng Lord. Ano po? Ang puso, natin, isa tayo na mga lingkod. Hindi tayo ganun ka-perfect. Alam po natin ang lahat ng yan. Dahil ang Diyos lang po ang perfect sa ating buhay. Kaya naman po, ayahan natin na lumagwa ito. Huwag nating sasayangan yung pagkakataon na binigay ng Panginoon sa atin na diligan din natin yung ating butil upang ganun sa paglago nito ay patuloy pa rin ang buhay natin sa Diyos. Hindi para sa hindi para sa ating pamilya. Na patuloy na malago ang buhay pananampalataya natin, Panginoon. At ang ating mga puso, syempre, ito'y lagi nating ihanda upang sa ganon, ang buhay na patuloy na nagkakalob sa atin ng Panginoon, hindi ito nasasayang, hindi ito natutuyo, hindi ito natutuka, kung ito sino man. Dahil ang isa ng butil ng Panginoon ay talagang naanay na noon na tayo hindi na para sa ating kasabuhay na sa ating kapatiran. Ayan, no? Medyo, naganda po ng bahagi na ating kapatid. Pero yung medyo last na lang po, last part, medyo nag-choppy-choppy na naman, no? Kaya sumasabay po ang lakas ng ulan din sa lugar po nila. But still, napakaganda po ang naisip parating po ng ating kapatid sa atin, no po? Talagang inahayag po ng Diyos sa atin ngayon na yung puso natin ay saliksikin po natin, mga kapatid, no po, na naisipahayag po sa atin ng Diyos. Baka meron pa po kayong nais idagdag, mga kapatid, na narito po sa radio booth, Brother Roque. Yung idagdag ko lang dito, ang salita ng Diyos ay sabi nga, isinulat sa Biblia upang ipahayag, pakinggan at isabuhay upang maihag ito sa ating mga buhay. Kaya ang aral na dapat nating matutunan, pusong bukas na makinig sa salita ng Diyos. Sabi nga mga kapatid, ang puso ang pinakasentro ng ating buong pagkatao at ito rin ang dapat na binubuksan para makarinig at makatanggap ng salita ng Diyos. Kaya sabi nga doon mga kapatid sa Mateo chapter 5 verse 8, mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos.
Ayan, sa puso pa rin pinag-usapan, Brother Tungkol Domeng. sa puso ng ating Mahalaga kasi ang puso Kasi ito yung sentro na tinitingnan ng Diyos sa ating mga puso. Mm-mm. Di lang po yung panlabas, kundi talagang ang puso ng tao. Kaya siguro bantayan natin ang ating mga puso, i-guard natin kasi ano man ang papasok dito at ating entertain, magbibigay ng malaking epekto sa ating buhay, lalo na sa ating spiritual na pamumuhay. Kaya parang ang puso natin kasi parang bukid yan Mm-mm. na inaasikan po ng binhi. At sa buhay natin, kapag ka ang isang farmer mag-aasik na, hindi basta-basta iasik ang binhi. Ipiprepare muna ang bukid. Anong kanyang gagawin? Patutubigan, linisan, susuyurin, tapos pagka talagang ang lupa ay malambot na, papatagin. Kapag ka malambot ang lupa, patag na, doon pa lang po iasik ang binhi ng palay. Ganyan din sa ating buhay kapag ka ang ating puso marumi, matigas, maraming mga basura, hindi talaga magsasaksid ang salita ng Diyos sa ating puso, sa ating buhay. Kaya nasasayang minsan ang binhi na iniasik sa atin ng ating Panginoon. Amen. Yun po, no, napakaganda. Yes. At nandun naman yung preparation pa na pinayag ng ating kapatid na para lalong maganda ang ani o ano po paglago ng kanyang mga binhi, yun po inaayos no po as a being farmer. Opo, ayan. No, ganun din po ang Panginoon, no po talagang inaayos niya po ang ating mga puso para lahat tayong lumago sa ating buhay pananampalataya at maranasan ang divine grace ng ating Panginoon sa ating buhay. Sir Meli, baka meron pa po kayong naisidagdag. Yun na nga, tuloy ko lang po yung sinabi ni Brother Domeng na Brother Sandy pala. Na kailangan ang puso natin lagi nating lilinisin sa pamamagitan ng yung pag-iwas sa mga paggawa ng masama. Lagi para tayo hindi matutukso sa mga bagay na hindi dapat talaga dahil para yan, ang puso natin lagi natin pakalinisin. Dahil diyan talaga inilalagay ng Diyos ang binhi para sa ating buhay. Kaya talagang napaka-importante ng puso dahil kung walang puso ang isang tao, natural, walang buhay. Ng buhay. Kaya, Tama. yan, Walang tama. puso, walang pag-ibig. Yes, Yun. tama. Yun pa doon pa yun. Yun ang source ng pag-ibig. Minsan yung mga taong parang walang pag-ibig, ang sabi natin wala kang puso. Amen. Yung matigas Pero na puso. dito sa studio, nakuha ang puso ni Sister Meli, ni Brother Sandy. Naman? Saksi. Napa naman Nabuhay. Nabuhay. Kaya mahalaga po yun. Totoo naman, no? Amen. Pero sabi nga, tayo turo ng ating punong lingkod. Hindi naman tayo pwedeng mag-isa lang. Hindi tayo Amen. pwedeng tayo lang. Di po ba? Amen. Kahit mag-asawa kayo. Totoo po Dapat yan. ang puso ni Kristo ang siyang magari sa ating buhay. No po? Na Amen. makita natin, sabi nga, living like Christ in our life. Kasi hindi po tayo pwedeng magpatuloy kung sa sarili lamang nating damdamin ang atin pong i-concentrate or dito lang po tayo laging umaasa, no po. Yes, opo. Pero salamat sa biyaya Sa po ng kapwa. Panginoon na tayo naging bahagi ng buhay natin, no po, sa kung saan ay pinaparanas sa atin ang kapangyarihan ng banal na Amen, Diyos. At amen. iwan ko po sa atin po bago tayo magdadako sa commercial, no po, sa tulong at kapahayagan po ng ating pong bilang charismatic community member, no po, ano po ba ang naging gabay o ano po ang naging papel ng banal na Espiritu sa buhay po natin? Na po, yun po ang babalikan po nating tanong mamaya. Kasi tayo po sa sensitive po tayo about the Holy Spirit eh. Yan po yung alam ko na binhiri na ibigay sa atin ng Lord na dapat nating palaguin ang kapangyarihan ng banal na Espiritu Santo. Ayan, para po sa bahagi na yon na kanila pong pagbibigay po ng paliwanag or bahagi ng kanilang personal testimony sa buhay pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok
pagsubok sa kabila ng kahinahan, ano po ba ang naging papel ng banal na Espiritu upang tayo magpatuloy sa buhay paglilingkod. Ayan, tayo po muna ay mag-break at pakinggan ng ilang paalala. Huwag kayong aalis at maglilipat ng istasyon dahil magbabalik ang ating programang Metanoia Metinuia.
dito lamang sa DWBL 91.9 Bright FM. Yan, nagbabalik po ang ating programang Metanoia. Pero bago po tayo magpatuloy sa ating iniwang tanong kanina kung ano ang naging papel ng banal na Espiritu sa buhay po natin, tayo muna po ay magbabasa ng ating mga Facebook Live viewers and comments at iba pang pong mga greetings. Ayan, sa ating pong FB viewers, Sister Lynn Carl Cano, Paul Castro, Tay Valencia, Bolet Balahonda, at Nilev Kabigting, Cherify Salon, Turla Umblas, Beethoven Berlongon Jr., ang ating head ng PFC natin Pampanga. Magandang gabi po, brother. Sir Lilia Resurrection Villanueva Perez, Gabriel Manansala, Lorna, Luigi Rojas, Mark Glenn Lakap Maninang, Nida Pamintuan Baluyot, Lords Talaw, Dot Sarmiento Cano, Joe Pagpagyo, Piña Calvadores Benaventura, Jonathan Aquino Pineda, Janet Oxmer Maisa, Teresita Josico, Yutuk Panganiban Janet. Ayan po. At also our FB viewers, Amor Bonifacio, Doris Yesmon Macray, Olivia Co, Sister Felix Alaysay Tantenko, Trajano Doris, Susa Galang, Augusto Yabut Sabado, and Echo Mike Papa. At sa ating po mga FB comments, sabi po ni brother, Sister Peli Salays, ayan po, Sir, ayan po. Brother Luigi Roas. Ayan. Okay, Brother Luigi Roas, maulan at mapagpalang gabi po. Si Sir Lilia Resurrection Villanueva Perez, blessed evening po. Si Brother Jimmy Cruz, mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Let's our heart be open to the healing, savings, and transforming power of Word of God. From Sister Juliet Mendoza Lorenzo, ang aking sister wife. Good evening po, brother and sister. God bless po. Pakibati po ang ating mga anak, Ezekiel, and happy birthday sa July 14 po. Ayan. Advance happy birthday greetings sa aking bunso, ang aking future doctor. Ayan. Next, Sister Peli Salaysay Tangkangko. Mapagpalang gabi po sa ating lahat. God bless you. God bless us all. Sister Dot Sarmiento Cano, mapagpalang gabi po sa mga gabi po, Brother Romel, Brother Sandy, Sister Mary, and Brother Abilino. Gabayan po kayo ni Lord. Ana Morty Bonifacio, good evening po kay Kayungan Ken. Brother Luigi Roas, God bless you all. Sister Tay Miliesa, mapagpalang gabi po, Brother Romel. And Brother Roque, Brother Sandy, and Sister Melly. Thank you. And Brother Jimmy Cruz, the Holy Spirit helped me to understand the power of the Word of God. Ayan. Thank you so much, our anchor. Ayun po, maraming salamat. No? Dami po mga comment po ngayon. No po, yan, lagi po para may mention po kayo dito sa ating live. No po, at napakasarap na maging bahagi at gaan sa aming puso na kayo po'y nakikinig at tunay nga po ang biyaya ng Lord ay sumainyo pong lahat. Ayan, pakinggan muna po natin ang ilang mga announcement na sa pangunguna po at pagbasa ng ating kapatid, Sister Carmela. Ayan, glory to God. Timurin at tintamo pong mapila ng kapabaluan para kay kayo for advertisement. You may send your inquiries at sf.radio.atg_gmail.com or contact 0949-609-5478. At kung isa mag-gay para kinagkakita mo, malaking Gcash account 953-94871. Sa Karibay. Kaya naman kung bisang derecho kareng bangko, BPI, BDO accounts, kareng accounts name and numbers, makaplas sila po keng screen at makabili keng description ng Facebook Live. Kaya nang malbe online, keng radio, account name and numbers kareng plugs. Tamo. Salamat at ipakita aliwa po tamong radio sa kaya katamong biyayan magkanita alula
dagat kaluban. Glory to God. Ayun po, medyo choppy pa rin yung last part. Pero it's okay. But still, yung pong ating mga mga account number, nandyan po naka-plus po yan sa ating screen. Pwede nyo po silang kuhanin if you want to give some donation para po sa atin pong radio program po. Ulitin ko lang po sa GCash number, account number is here 945-319-4871 at makalagyong Joseph Mary Bakay. Kasi lahat po ng ating pong mga bank account, naka-plus po yan sa screen. At tuloy-tuloy po tayo, no po, at sa ating pong talakayan kanina. At magbabadya na po pala, ang oras is almost 8:26 in the evening. Ayan po, no? Ano po ba yung iniwan kong tanong? Ano ang naging papel ng banal na espiritu sa buhay mo? Okay, umpisan po natin. Once again, Brother Roque. Sa akin po yung naging papel ng banal na Espiritu Santo sa aking buhay. Siya ang naging gabay sa aking buhay, sa mga... Kung wala kasi ang gabay ng banal na Espiritu Santo, hindi ko po makapag-desisyon ng tama. Kasi nung panahon na ako ay mayroong mabigat na pagdesisyonan, ay hiningi ko ang patnubay ng banal na Espiritu Santo. Lalo na ang nakasalalay ang tungkol sa paglilingkod ko bilang preacher. Nung inalok sa akin na ako ay pumunta ng Hong Kong para magtrabaho kasama si sister wife ko, namili ako. At sabi ko kung gusto ni Mrs. siya magdesisyon, pupunta ako. Pero sabi niya, ikaw ang may calling sa paglilingkod. Ikaw ang dapat magdesisyon. At sabi ko, bigyan mo ako ng 1 linggo para manalangin ko kaya sa Panginoon. At sa tulong at patnubay ng banal na Espiritu Santo sa aking buhay, ang naging desisyon ko ay hindi ako tumuloy na magtrabaho sa Hong Kong, kundi maglingkod kay Lord. Kasi ang puso ko ay mas matimbang ang pagmamahal ko sa aking paglilingkod bilang isang preacher. Kaya sinabi ko sa aking sister wife, kung pwede, manatili na lang ako na mag-preacher at ikaw na lang ang magtatrabaho dyan. At sabi ng aking sister wife, good decision. Dahil yun ang binulong sa akin ng banal na Espiritu Santo na manatili ako magbilang lingkod ng Panginoon. Good decision. At sabi niya, ipagpatuloy mo lang pag-preacher mo. Ako nang bahala sa pagtatrabaho at pagpaparal sa ating anak. Kaya ang naging bunga noon sa aking paglilingkod ay kagaanan sapagkat sabi nga hindi hinangad ang marangyang pamumuhay, hindi man sagana sa material na bagay, pero masagana man sa pag-ibig ng Diyos at naglilingkod kahit may mga challenge, mga pagsubok na dumarating sa buhay, pero masayang naglilingkod kay Yahweh El Shaddai. Yan ang patnubay ng banal na Espiritu Santo. Yan naman po ang mahalaga, Brother Roque, no? Yung masaya tayo sa ating ginagawa. Kapag masaya tayo sa lahat nating ginagawa, sa ating panawagan ng Panginoon, nandiyon yung banal na Espiritu. Kapag po tayo nagrereklamo na, nandun na po yung bagay na minsan tila bagay nabibigatan tayo, hindi na po dali ng banal na Espiritu yan. Sige po, karagdagan nating kapatid. Ayan po, Brother Domeng. Dati kasi nung... Lapit ng konti, bro. Dati kasi kasali na ako sa charismatic. Pero parang hindi ko sineseryoso. Pero salamat sa Diyos, may time na nakapag-attend ako ng charismatic. Anong pangalan, Brother Domeng, yung dati niyo pong grupo? Sa charismatic? Parang sa bahay-bahay, yung okay. Bible Sierra. Sa lugar niyo po, sa lugar po, ano pong lugar niyo doon? Sa Masantol. Sa Kaingan. Pero naka-attend ako ng charismatic renewal movement. Doon talaga ako sumeryoso. Na talagang naranasan ko yung pagkilos ng Holy Spirit at naging metinune isandi. Metinune isandi. Metanoia, metinuya. Dati yung matinu Yun. Pero yan din tanging Holy Spirit. Metinue isandi. Yun. Dahil hindi po na ako nawa ng saltang metino. Naging mabuti na ang buhay, no? Sa Holy Spirit. Yan, sa tulong at gabay ng banal na Espiritu. Yan, Sister Melly, kayo po. Ano po ba ang naging papel ng banal na Espiritu sa buhay po natin? Ako naman po, naging parte ng yung sa akin ng banal na Espiritu sa aking buhay. Kasi po dati talaga naman po talaga talagang legit na mga na Katoliko, Roman Catholic. Then yung aking sister na nasa Japan,
Naging born again po siya. Kaya parang siya yung breadwinner sa amin noon eh. Kaya naging parang, yun ang pong naging ano namin, naging struggle ko. Kasi nga, dati na akong nandito eh, tinawag na ako dito sa El Shaddai. Pero naging struggle ako doon dahil nga yung kapatid kong panganay, yung parang, yun nga may-ari ng bahay na tinitira namin ngayon. Na parang tinukso kami na mag-join sa nila, sa born again. Then, in-offer pa nga na siya mag-finance sa amin. Pero magpuput up kami ng isang parang yung church para sa kanya. Yung kung anong gusto niyang itatitle dun sa church. Pero i-finance kami. Tapos talagang kaya lang, kaming dalawa na ni Brother Domino magkaasawa. Pero bago pa lang kami mag-asawa noon. Tapos naging struggle sa amin yun dahil kaya lang pinalangin namin yun at yun nga, sabi namin, Lord, gabayan mo kami, tapos with the Holy Spirit. Pero yun, hindi kami natukso kasi alam namin kung saan kami Tinawag. Kaya pinaglaban namin kung saan kami. Kaya nagkaroon siya ng hinanakit sa amin dahil kumbaga sa financially kahit paano nakakatulong siya sa amin. Pero ngayon, dahil nga pinanindigan namin kung saan kami, talagang nandito pa rin kami. Sa guidance dahil talagang dadalhin ka sa tamang landas. Totoo yan. Kaya yan din ang pinaninindigan namin na hindi kami nasilaw sa financial na inaalok sa amin. Sabi nga ni Sister Mela kanina, maraming tukso, isa na yung pera. Yes. Pero Financially talaga. Salamat sa Holy Spirit, hindi kami natukso sa lapad. Kasi yun talaga yung struggle namin noon. Yes. Kaya namin sabi niya, tinanong ko siya, sabi ko ganyan. Kasi siya ang tatayong pastor eh. Oh. Siya sabi, brother. Sabi, tawag sa kanya, brother. Gusto nyo, kaya magpipinance ako. Wala ko yung intindihin, sabi niya ganyan. Magtatayo tayo ng sarili nating Kaya lang sabi namin, Lord, kasi sinasama-sama kami sa mga churches na pinupuntahan niya. Pero talagang iba pa rin talaga yung dating nung kung saan kami ministry, kung saan tayo ministry. Kaya yun. Hindi mo feel yung presence ng Holy Spirit. Talagang yun talaga, guidance talaga yun ng Holy Spirit. Kaya hindi kami natinag. Dito pa rin kami. Catholic pa rin. Yan, praise the Lord, no? Actually po sa kung titingnan natin sa senaryo po ng panawagan yung scenario po is to be respect na rin po sa mga ibang churches na po. Pero naniniwala ako, Brother Roque, na sa inyo pong lahat na kapag tinawag ka ng Lord, ilalagay ka talaga niya kung saang ministeryo, kung saang kongregasyon, kung saang samahan ka niya ilalagay. Kasi doon ka niya effective na gagamitin Mararamdaman mo. Siyempre tayo siguro as being born again Catholics, we are all born again also. Yes. Catholic in the spirit and in truth. Not only the born again churches, but still, we are all born again in spirit. Sa tulong at gabay ng banal na Espiritu. Yes. Totoo naman yun kasi minsan, tinitingnan din natin yung parang pinapain lang yung mga ganoong bagay financially. Pero dito, sabi nga, si El Shaddai, ama ng ating Panginoon tagapagligtas, is more than enough. Is the Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah Shalom. Talagang nagpapala po sa atin. Kaya, yung time na yon na struggle nila, Brother Rock, talaga naman siguro kung nangyari yon, wala na sila dito sa ministry na to. Pero ako bilang lingkod ng Lord, personally, ako dati ako sa Singles for Christ under Catholic Church sa ibang charismatic group. Pero since tinawag po ako ni Lord dito way back 2003 bilang mga awit dito sa ubasan niya sa El Shaddai, talaga namang naramdaman mo yung graces ni Lord hanggang sa naging lingkod ka way back 2008. Hindi po talaga nagpapabaya ang Panginoon. But yet we need to commit ourselves to the Lord. Yan, sino po yung magiging gabay natin? Higit sa lahat, ang banal na Espiritu Santo. Amen. Ayan, no? Sige, Sister Mela, okay na po siguro. Pwede po kayong mag-share din about sa inyong karanasan bago po tayong mag-end na ng ating programa regarding po sa ano ang naging papel at bahagi ng buhay paglilingkod natin ng banal na Espiritu Santo. Ako kung balikan sa patutunan ni Sir Carmela. Pwede ba ako mag-request si Sir Carmela?
directly gusto ko lagi narinig Ano po yung puso mo. Na yung puso mo na nilagaan ni Lord. Ay. Sige nga po, pwede bang may share mo ulit yon? Yun ang pumasok bigla sa ano. Amen. Lord. Mm. Physically and Ayan, spiritually. Physically and spiritually, Sir Hindi Mela. naman, yes, naman din sa karamihan na po ang experience o karanasan ko po. Naman, 4 years old, nag-start biyan at anong karamdaman, sakit sa puso. Pero sa biyaya ng Lord habang nagkakaroon ng isip at patuloy na nagpakilala ang Diyos sa buhay ko. Ano po, second year high school ako nung mag-start po akong maging dancing ministry ng Pampanga. Ano po, doon ko na Lord, ayoko ng gamot. Lord, ayoko nang uminom ng gamot. Walang doktor, walang nurse, wala akong kahit sino man na nagsasabi magaling na ako. Pero sabi ko sa kanya, by faith Lord, naniniwala ako na magaling na ako. Ayun yung lagi kong pinangahawakan na ang Diyos ang nagsabi sa akin na magaling ako. Hanggang ngayon naman, patuloy pa rin ang pinagkakarubo sa kagalingan. Ano po, ang Espiritu pa rin na sa aking buong pagkatao. Totoo na naman na Lord, tayo ko. Pag nod ko sa iyo, tuwa ang makikita. Ang ginawa ang makikita ng bangsa ganun. Hindi ako. Kasama ay wala talaga ako. Pero pag ito, Panginoon, ang pagbilos, ang wala ng Espiritu, ang nakalari lagi sa akin, ang buhay natin kapag ang bigay lagi sa atin ng laging na sa akin. Kaya naman talagang inaangkin ng galingan. At salamat sa Diyos sa pamumunga niya na patuloy na pinagkakaloob niya sa atin at sa akin. Amen. Ayun, no? Yun po, bagamat medyo ano pa rin pong nating connection ng ating kapatid. Pero ako po, nais ko pong ipahayag mula sa ating kapatid na yung himala talaga, no, walang operasyon sa kanyang puso. No po, talagang matindi yun eh. Yung naranasan ng ating kapatid ni Sir Carmela, no po, bagamat sabi niya lagi, magaling na ako. Ngayon po, full-time worker na po siya sa gawain ng Panginoon at hindi lang po simpleng manggagawa, sumasayaw pa, no po. At doon sa kanyang pag-indak sa ating Panginoon, yun po yung naniniwalang gagaling siya. From that time, no? Second year high school, tama po ba, Sir Carmela? Ayun, Yes po, up to second year present high at school. malapit ng magkaroon ng partner in life. Di ba? Talagang buhay na buhay ngayon ang kanyang puso. Talaga naman from lingkod din po ng Panginoon, no po, ang kanyang soon to be. Yan, no po. Talaga naman nagiging gabay ng Panginoon, nagiging gabay nating kapatid, no po, yung kanyang buhay pagilingkod ng banal na Espiritu. Bagamat po tayo po ay nagbabadya ng oras na pagamat napakasarap po ng ating talakayan, pero nais po nating pumunta sa pinakauling bahagi. Ano po ang nais na mensaheng pwedeng iwan sa ating mga brother and sisters na nakikinig at nanonood ngayong oras pong ito? Sige po, pwede po kayo magbigay ng uling mensahe para po or nais nyo pong ipaabot sa ating mga tagapakinig sa ating pong mga platform. Sige po, Brother Roque. Sa lahat ng nakikinig ngayon sa 91.9 FM, kung saan maraming nakikinig. Ang huling habilin lang, ang masasabi ko lang na sa ating patuloy na Mensahe po. Mahirap po yung uling habilin, brother. pakikinig ng salita ng Mensahe. Panginoon. Ayun po, sige. Patuloy lang tayo na Mensahe. magtiwala sa Magbigay mensahe sa Diyos. banal na Espiritu Santo na siyang Amen. gumagabay. Kasi siya ang gumagabay sa bawat isa sa atin. Amen. Upang, sabi nga, ang buhay natin sa paglilingkod ay maraming mga pagsubok, mga pagdaanan. Pero ang Diyos na tumawag sa atin na hindi na nagpapabaya sa atin. Amen. Yan ang Lagi mahalaga. siyang nandyan sa atin sa panahon na kailangan natin ang kanyang tulong. Ang Panginoon ay laging handa tayong tulungan. Ang mahalaga lang na manatili tayo sa Kanya. Huwag tayong lalayo. Kasi kung lalayo tayo sa Panginoon, kung magkaroon tayo ng problema, walang tutulong sa Ayun, atin. napaka- Yun, kaya Gandang message. kailangan manatili tayo sa piling ng Diyos. Kasi sabi nga, ang manatiling tapat
hanggang wakas ang siyang maliligtas. Praise the Lord. Maraming salamat sa privilege na yan as brother na kayo po'y muling makabahagi o makapagbahagi ng inyong personal na testimony at tungkol po sa buhay paglingkod natin. Yan, Brother Domeng, ito ating mga kapatid na kasama rin. Brother Romel, ang masasabi ko po, pakaingatan po natin ang ating mga puso sapagkat tunay nga na ito po ay nagiging daluyan ng presensya ng Diyos. Kaya huwag natin ngayang makapasok ang masama at nawa patuloy natin itong i-guard sa lahat ng gawa ng kaaway sapagkat nais ng kaaway na tayo kanyang sirain. Pero nandiyan ang Diyos na tayo kanyang iniingatan. At nawa ang ating mga puso ay laging maasikan lamang ng binhi ng salita ng Diyos para ang ating buhay pananampalataya, ang ating buhay spiritual ay higit pang lumago, para sa ating buhay higit na madakila ang pangalan ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen. Ayan. Sige po, uling mensahe, kapatid, na nais mo pong ipaabot sa ating mga tagapakinig. Opo. Sa aking pong huling mensahe, ang ating pong, wag po tayong lalayo, kundi sa Diyos lamang po tayo umasa at sa banal na Espiritu. Diyan lang po talaga tayo manahan. Yan ang buhay natin. Sa araw-araw po na pamumuhay natin, lagi po natin i-ask ang guidance ng ating Diyos at ang banal na Espiritu sa araw-araw na ating pamumuhay. Kaya yan lang po. At paging prayerful po tayo sa lahat ng oras. Yan. Prayer is the key. Kumbaga yan ang pinaka-powerful ang prayer. At ang banal na Espiritu lagi natin tatawagin sa lahat ng oras. To God be the glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Ayun, napakagandang mensahe po, no? Prayer. Ang laging sandata po na. Also, big comments din po. Sabi dito, Annalyn Clarin Kaboboy, pa-shoutout po kami. Ayan, Kaboboy family na nakasama po natin last episode po natin. Ako po yung nag-host last month. Also, si Sir Lorna Pablian from Naig, Cavite. Yan, maraming salamat po sa inyong pagkikinig at panonood. Na po. Ayan, tuloy-tuloy po tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat na naging host po natin ngayong gabi. At meron po tayong mga paalala o imbitasyon na magaganap sa July 19 ng ating Workers' Convention, ng El Shaddai Workers' Convention, PFCC 19 Pampanga. Not only El Shaddai, I would like to invite in behalf of our spiritual director, no po, Reverend Father Joed Mutuk, no po, naway makadalo rin po kayo. Ini-invite po namin kayo, lahat po ng mga charismatic na gusto pong makijoin sa amin po para po kayo ay makasama din po namin. Lalo na po yung exicom po ng CCRP. Na-invite ko po kayo, support po natin si Father. Siya po kasi ang magmimisa sa ganap po ni isa po ng hapon na po. At sa lahat po ng prayer partners na nanonood at nakikinig po sa amin ngayon ng El Shaddai Pampanga Group, kayo po'y malugod naming inanayahan sa araw po na yan, 8 a.m. onwards. Huwag niyo pong kakalimutan na po lahat ng paalala na ipapaabot po sa inyo ng ating mga preachers contact person na magpapaabot po sa inyo ng mga mahalagang paalala po para sa araw po na iyon. Nagkakay po tayo ng ating mga kapatid na gustong dumalo. At sa bahagi pong na ito, nais po nating dadako muna po sa ating healing prayer, general healing with our brother Sandy Kailao. Tayo po ay manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Dakilang Diyos, amang banal na nasa langit, maraming salamat sa mga sandali na aming napagnilayan, napag-usapan, mabuting balita. Yes, Lord. Nais po namin at kalooban po na ang salitang ito ay manatili sa aming puso. Yes, Jesus. Dalangin po namin, Lord, na maging matabang lupa, mabuting puso, ang aming mga puso. Na tanging Ikaw lamang, Lord, ang siyang mananaan sa puso. Amen. Namin. At yan na pong pag-ariyan ng aming mga buhay. Jesus. Patuloy mo abutin ng mapagpalang kamay ang lahat ng nakatunghay sa istasyon ito ng 91.9 Bright Bright FM. FM. Silang nangangailangan po ng kagalingan. Mo po, Jesus' name. lalo yung kagalingan mula ulo hanggang talampakan. At lahat po ng nakakaranas ng matinding pagsubok at problema, sila po'y kalingain at patuloy pong bigyan ng katatagan at kalakasan.
at mapagtagumpayan po nila ang lahat ng walang pinagdadaanan. At maraming salamat sa mga sandali po na kami nakapaglingkod sa iyo sa istasyon po ng Yes, Lord. Diocese of San Fernando. To God be the glory, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Ayan, sa baging ito, last word na lang po ulit pagbati naman. Gusto niyo pong batiin, Brother Roque? Binabati ko lang ang aking sister wife. Hindi ko lang tiyak kung nanonood. Sinabihan ko sa kanina kung nanonood siya. At ganoon din sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa sanang Bright FM 91.9 dito sa lugar ng Pampanga at maging sa mga nanonood sa FB Live at YouTube. Sige po, Brother Doming, last message po. Pagbati po. Binabati namin ang aming mga anak na nasa apalit ngayon, si Catherine, si Christina, at Naka-tune in. apo, yun din si Doma at si India na nasa Santa Mesa, Manila. Binabati rin namin ang aming head ng Pampanga, Brother Yes. Oben, At lahat ng Junior prayer Bonoan, partners. At lahat ng prayer partners ng PFCC 19 Pampanga. To God be the glory po. Ayan po, no? Sir Mel, ayan, be up na lang po ang ating kapatid. Si Sir Mel, ikaw, bati ka muna. Last, bati. Glory to God. Maraming salamat po at pasensya na kung ang signal ko ay malabo. Ayan, binabati ko po ang lahat ng mga prayer partners, ang mga dancing ministry at tayo po'y magsama-sama this coming sa next Sunday, sa ating assembly dyan. At binabati ko po ang mga kapatid na natin na nasa UAE sa Dubai. Ayan, ang multimedia at ang mga dancing ministry doon at nakikinig sila ngayong oras na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat sa mga nakasama po namin sa booth. Muli po, lubos ang aming pasasalamat. Bagamat hindi niyo po ako nakasama dyan, pero ang aking puso ay nandidiyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Glory to God. Thank you, Sister Mela. At syempre ako personally nais kong batiin ang aking anak na magbe-birthday sa July 14. No po? God bless you na. Patuloy kang pagpalain. Ayan. At syempre ang aking sister wife sa July 22 naman. Ang birthday niya rin, Sister Julie. At sa aking anak na si Nicole Cheska sa kanyang boyfriend na lagi nasa bahay din, si Rod. No po. At syempre ang ating birthday celebrant, Sister Baby Manalo. Ayan. Isa sa ating masisipag na formal head po ng liturgy. Maraming salamat si Sir Baby. Pagpalain po kayo ng Diyos. Kaya palang ganda-ganda ng suot mo kagabi. Doon sa birthday sa mga Bebe. Ayan, sa lahat po ng inaabot po at nakibahagi po ng aming programa sa ating anchor po. Maraming salamat po. Sa ngalan ng bumubuo ng CCRP and Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ito ang programang Metanoia King Radyo ng Kakatamong Archdiocese, DWL 91.9 Bright FM. At ako po si Brother Romel Lorenzo, nagpapaalam at nagpapasalamat. Praise God always. Maraming salamat. Happy Blessed Sunday po sa lahat. At sa ating anchor, maraming salamat, bro. God bless po sa inyo lahat. CCRP family, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all sa ating mga spiritual directors. God bless.